Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang araw ng pamamahinga sa si Jesus sa inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga pariseyo at binabantayan nilang mabuti ang kanyang mga kilos. Lumapit kay Jesus ang isang taong namamanas. Kaya tinanong niya ang mga parisayo at ang mga dalubhasa sa kautusan na ayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga o hindi. Ngunit hindi sila umimik, kaya hinawakan ni Jesus ang may sakit pinagaling sa kapinayaon. Pagkatapos sinabi niya sa kanila, Kung kayo'y may anak o bakang mahulog sa balon, hindi ba ninyo iaahon kahit araw ng pamamahinga? at hindi sila nakasagot sa tanong na ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga ay isa sa mga dahilan kung bakit nagalit ang mga pariseo at ibang mga punong pari or punong saserdote kay Jesus. Uh, dal nila no, sa kanya para siya ipapako sa krus. Nilabag niya raw ang kautosan tungkol sa sabat or araw ng pamamahinga. Sa tagpo rito, sa ebanghelyong ating nabasa, pinaliwanag ni Jesus ang tunay na kahulugan ng utos na ito. Ang utos na huwag kang magtatrabaho sa araw ng pamamahinga ay Nakalaan, kaya ganon dahil dapat itutuon mo ang iyong lakas, ang iyong oras para sa Panginoon. Iyan po ang dahilan. Hindi lang ho sa uh, ibig ng batas na ito na magtulog tayo, maghapon o walang gawin dahil araw ng pamamahinga. Sa halip, ito'y ginawa na oras sa tinakda na panahon para sambahin ang ating Panginoong Diyos. Maraming uri ang pagsamba. May pagsamba sa pamamagitan ng bibig, may pagsamba sa pamamagitan ng mga choreograph actions, sayaw o pataas-taas ng kamay. Pero mayroon din isang uri ng pagsamba na pinakamabisa at ito yung ikinalulugod ng Panginoon. Ang gumawa ng mabuti, no? ang tumulong sa kapwa sa pangalan ng Panginoon at ito 'yung hindi maintindihan ng mga pariseyo na ang paggawa ng mabuti sa araw ng pamamahinga ay parang isang uri ng pagsamba kung saan pinapupurihan natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating buhay kung ang ating pagsamba ay hanggang sa salita lamang awit-awit lamang. Pero hindi naman ito na isasalin sa pagmamahal o paglilingkod sa kapwa. Walang kwentang pagsambaho iyan. Dito sa Ebanghelyo, nagpagaling Jesus sa araw ng pamamahinga. At ito'y ay ikinagalit ng mga pariseyo dahil sabi nila, gumagawa siya sa araw ng pamamahinga, nilalabag niya ang batas tungkol sa sabat. Ang hindi nila maintindihan ay ang batas na sabat ay tumutulong sa tao para siya ay magawa ng mabuti, hindi para walang gawing mabuti. So, sa atin pong buhay, ano, mga kapatid, hindi naman siguro tayo ganun ka-stricto mag-isip. Ano? Sana maintindihan natin ito na yung oras o yung batas tungkol sa araw ng pamamahinga ay ginawa ng Diyos para tayo'y makagawa ng mabuti. Hindi para pabayaan yung kapwa-tao na maghirap at ang idadahilan natin ay araw kasi ng pamamahinga kaya hindi ako tutulong. Araw kasi ng sabat kaya hindi ako magpapagaling. Para sa isang kasyano, wala hong pinipiling oras ang paggawa ng buti maging araw ng pamamahinga ay itinakda ng Diyos para tayo'y makagawa ng mabuti.